Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So, kasama natin si Gwyneth and i-demo niya kung paano gagawa ng Loom bracelet. So, ito pang kids to. Yan. Paano gagawa ng ganyan? Bracelets. How to make bracelet using loom bands. Okay, start. So, ito yung mga kailangan natin. Ayan. Start natin.
ito na po yung finished product natin. Yan, ganyan siya. And, by the way, pag wala kayong ganito, pwede nyo gamitin yung kamay nyo. Mano-mano siya. Yan. Thank you guys for watching!